Last week po, nung huli natin bisitahin si Kuya Jomar, nabanggit po natin na patatayuan natin siya ng bahay. Nung pumunta nga po kami doon, iniwan ko sa kanya yung 10,000 para bumili siya ng kahoy para maumpisa na nga po yung bahay nila. Babalik kami doon para dalhin tong nipa tapos yung sawali. Sa gusto pong mapabot ng tulong kila Kuya Jomar para maging maayos po yung bahay nila kasi sa ngayon po, kulang pa po yung budget ni Kuya Jomar para matapos po yung bahay. So wala pa tayong pang bayad sa libo. So, ayan, sa gusto pong magpaabot ng tulong, paki-message na lang po kami sa aming Facebook page. Samahan niyo po ulit kami na dalhin to doon kay Kuya Jomar. Kila Kuya Jomar. So, may dala tayo dito ng 4 na sawali, tapos 200 pieces na nipa. Tapos meron pa itong mga pako. Sa gusto pong magpapot ng tulong para matapos po yung bahay ni Kuya Jomar. So, yan, paki-message na lang po kami sa aming Facebook page. Kasi talagang ngayon pa lang po sinasabi kung kulang talaga itong namin. So, kailangan po namin ng suporta nyo. So, ngayon na wala pala si Kuya Jomar. So, nagkalap daw ng nanguha daw ng kawayan na gagamitin sa bahay nila. Yan, titignan natin yung diretso tayo dun sa kanila. Titignan natin yung kahoy na pinabili natin. Ano ba eh? Ipapayos natin yung bahay nyo, ha? Anong masasabi mo? Ipapayos natin yung bahay nyo. Ha? Ano? Salamat. Ayaw magpasalamat. So guys, ito po yung kahoy na binili ni Kuya Jomar. Ito yung 10,000 na bigay natin nung isang linggo. Tapos ito may mga binili na panghaligi. So bali yung kulang na lang yung kawayan. So yun yung hinahanap niya ngayon. Yan yung kinukuha niya ngayon. Ano oras umalis si Papa mo? Ano oras nagalit si Papa mo? May pa. May pa? Kaninang umaga? Kumain na kayo? Anong kinain niyo? Ha? Gulay pa. Gulay. Ano yung mo? Merenda nyo? Kape. Mayo? Kape? May kape pa dyan? Ayun. Kaya nga naman yung... Ha? Ngayon ipapayos na yung bahay mo. Anong gusto mo sabihin? Salamat po! Bagong gising ka na. Ha? O, dahil hindi na kayo magtatagal kasi hindi namin alam kung ano oras uuwi yung papa niyo. O, pabili niyo ng merenda niyo. Bili lang kayo ng... Dahil wala po si Kuya Jomar, so babalik lang kami sa Huwebes. Manaman kami. May si Papa mo. Anong isira ba kalon mo? Corn beef? May hindi sa corn beef na. So guys, dito nga po ulit tayo kay Kuya Jomar. So, dadalhin natin yung kulang na sawali. Ayan, so inabutan natin siyang kumakain. So, sardinas yung ulam. Naghanap sila nito guys. So, ay, madulas.
Eh, hinanap mo, binili mo? Ginakan ko po sir. Pagdilensyahan ko din. Ah, didilihan mo lang. Magkano yung isa nito? 150. Magkano ibenta mo? 200. Bagong kuha lang ito? Puro talaga ito? Paano malalaman kuya kung puro o hindi? Yung pag... Kasi di ba may mga binibintang peke nito. Ah, Tanan sir. may bula, ah? Hindi, ay ko. Sayang. 200. Kailan lang ito kinuha? Kanina? O kapon? Ngayon lang. Eh di, ititinda mo ito ngayon? Si bayan na sila pa. Ano? Ay, ikaw lang yung magtitinda? At ba? Pag na kami sir. Ah. Saan nyo ititinda to sa sentro? Ano na lang, so may mga viewers tayo sa Facebook na malalapit tapos sa YouTube. Eh baka gusto nyo po bumili nitong purong-purong honeybee. So mura lang 200. So kung pwede kong maawa, gawin nyo ng 300. Siguro yung ano nito, para malaman mo kung puro talaga, ay kung tunay. May bula na eh. Ha? Iyo. Baka ito yung palatandaan para maging baka malaman natin kung puro o hindi. May bula. O, tama mo. Yan, tungkol dun sa bahay mo, okay na yung kawayan? Dahil pa po baga nag-abot. Tigihila pa siya. Pero nakuha na. Kailan kaya matatapos yun? Pipahila ko po ito hangon yan. Kung hindi pong nahilangon yan. Oo nga, hindi kami nakapunta dito kahapon kasi maulan nga. Kahapon lang namin kinuha sir. Then, 12 piraso lang nakuha namin. Mahahaba. Sa tingin mo, kasi na kaya yan dyan? Ano, maghanap na lang tayo ng magbayanihan, okay lang ba? Meron kaya dito? Eh, kung hindi, no choice tayo kung hindi magbayad. Pwede sir, meron yan. Maraming tutulong sa akin yan. Marami. Eh, buti kung marami. Ano lang, kaya isang araw, dalawang araw, tapos na. Kasi magtatag-ulan na. Kailangan masilungan na kayo na maayos. Ano ba, ikaw, kumain ka na? Ano ulam mo? Ano sira mo? Kabakab. Kabakab. Anong kabakab? Palaka. Sino naghanap ng palaka? Sino kumuha? Kayo? Ah? Kaming apat na itat. Kasubangge. Ito, adobo. Anong lugar? Pinunawan. Ginataan? Iyo, dawas may boyan. Ay, ang sarap na pala yung ulam mo eh. May hipo na? May kabakab pa? May chakili ko. May kasili pa? Anong tawag sa kasili? Sa Tagalog, igat. Yan, halos kumpleto na po yung materialis natin. Ayan, kawayan lang po yung ihintay. So, baka mamayang hapon, mahakot na dito. So, maumpisa na. So, bukas sabi ni Kuya, gigibayin niya na to. Yung gagawin natin dito, bahala na, no? Kung yung kalabasan. Hindi. Tulad pa rin ito, yung gagawin natin. So, medyo taas-taasan lang natin ng konti, Kasi mainit. So, ipachat mo lang Kuya, Kuya Jomar kay Jonas kung dumating na yung kawayan. So, para maumpisa na natin, So, kung gigibay mo ito bukas, kailan tayo mag-umpisa niyan? Bukas din. Eh baka wala kang makausap na magbayanihan. So bago mo ito gibain, magtanong ka muna kung mayroon. Tapos kung mayroon, i-chat mo ako. Para makabili ako ng mga kailangan, mga kakainin.
Ano? Pagkain lang ka mo ha. Kain lang. Wala tayong pambayad eh. Meron din sir, ano na nga sa akin, kailan daw, ang umpisahan. Tutulong. Tutulong. Ilan yung na, ano mo, nakuha mong tutulong? Kasi lang yung masundin. Maso. Oh, ipachat mo lang kay Jonas na. Maraming tutulong din sir. Sige. Pagkakainin lang natin. Konti lang pala nito sir, yung pambaba na. Pantas, kompleto na to. Ah, kulang pa to? So, titingnan natin kung kulang. Pag kulang, Yun na lang. Meron pa naman yun, pwede gamitin sir. sa bagay ito yata, pwede naman yung gamitin pa eh. Pwede pang gamitin. Ano, ito. Ay, wala na laman. Ha? Matigas na. O, sige, may pupuntahan pa kasi kami. Ano? Chat na. Ika, ano yung sirap mo? Tawiyo. Tauyo. Agad ang kasing ka. May muna tagwakta. Tutipid kita.